guys. May buntag sa inyong tanala guys. Si Manong guys oh. Di ka rin nag-jogging si Manong guys. Kaya ka nag-jogging ni. 1 pa, alas 2 pa, jogging na. May nang alas 2 pa kayo una-una ba? Ito ko lumaring guys. Oo, gano'n. Pang yato lumaring ilang kadlaon guys pa kay. Oh, jogging oh, jogging. Ba na guys. Maring. Iya, baka mo jogging na no, alas 2 man yun. Oh. Ngatog mga tao na yan. Dek gato na ko si Maring na to kay wala man dayang bala, nagbiyahe man. Okay, hubak kayo si Maring. Maring. Ako ka mag-jogging yun, nakabuntag ba jogging? Ako nang mag-jogging ba? Wala ko mag-jogging ka no, ako nung ikan ka dyan, kilala. Abot na. Balik ka na yun ba? Ay, ano, Kilala, lagi ko ka dyan. balay-balay sa una balik siya. Kaya naman sana. Anak ka, daga jogging ba no? Wala, bisyo. Oo. Wala kayo nom. Sigarilyo. Kalau ka naman garilyo ka, hangat no? Kung pilapit ko kaya bakit. Bawal mo ganyan. Ikaw ba guys, paglima may kukpak ba? Jogging? Kaya tulur ah. Bali mo ano mga minili ko. Wala, tawar ka jogging, galar ka jogging. Ikaw wala, galar ka lo. Ano ka? Ang uban, binuang ang uban. Ako, binuang ra jogging ako lang ko pa. Pagkalar lang, Ano naman ako nag-jogging. Yung jogging si Manong mo. Kaya kanina nag-jogging si Manong guys. Alas 2, nagkaglaon. Ayun guys, kayo, sumaring guys. Kung yan taon guys, kayo mana, wala na guys. Gawas saya kasi Martin gawas. Gawat Martin. Okay guys, thank you for watching guys.